Ito yung kainan that definitely exceeded my expectations. Kasi very low-key lang ito, family-owned, located sa garahe nila, walang masyadong gimmick, just straight-up family-style cooking. So I didn't really have an exceedingly high expectation, but boy was I wrong. Kasi ang sarap ng lahat ng in-order namin, ito yung matinding example ng never judge a book by its cover. This place is called Maming's, located yan sa Sindalan, at eto si Lola. Ilang dekada raw yan nagluluto both sa Pilipinas at sa ibang bansa. At sa kanya nga rin daw natuto magluto yung kanyang pamilya, lalo na yung mga apo niya na nagmamanage ng Maming's ngayon. Ang nasa menu nila ay mga ihaw-ihaw and sizzling plates, pero pwede rin daw mag-special order sa kanila ng mga bilao meals at yung mga pwedeng panghanda sa okasyon. Ito yung sizzling chicken with fries, and of course you can order rice on the side. It's an entire quarter leg na naliligo sa gravy. Very standard na fried chicken naman, properly cooked at hindi dry sa loob. Pero itong susunod, yung pork steak nila, grabe to guys. Ang lambot nung laman, tapos it's seasoned very well. Dito sa pork steak na pa-wow talaga ako. Nag-order ako ng separate niyan for takeout para matikman ni na mama. Okay din yung sisig nila, of course classic Kapampangan style ang pagkakaluto nito. Alam mo yung napaka-basic rin lang talaga na ingredients ng Kapampangan sisig, pero pag talagang alam mong timplahin, ang sarap ng outcome. And then we have here an assorted platter of their barbecue. Meron niyang pork, isaw, dugo, chicharong bulaklak, pati yung puwet at kung ano-ano pa. It's sweet, sticky, and smoky, tapos ang sarap ng sukang sausawan, mapapa-extra rice ka talaga dito. At this point, na-realize na namin na, hindi lang to regular na home-based kainan kasi magaling talaga yung mga nagluluto nila. Their chicken wings are also solid options. It comes with a really good dipping sauce. They're crisp and cooked really well, and the glaze is very flavorful. Pwedeng-pwede mo itong iambag sa mga handaang pupuntahan mo. At ito yung grand finale natin na sobrang sarap, yung pansit palabok nila guys. As in, pwede natin siyang ilaban doon sa sikat na binibilhan natin ng pasalubong dito sa Pampanga. Tapos sasabayan mo pa nitong homemade na puto. Grabe yung texture nito guys. Medyo hawig dun sa puto kalasyaw. So it's kinda sticky and chewy. It has a really good bite to it. Tapos yung slight sweetness niya nagko-complement talaga doon sa pansit palabok. Katatapos lang namin kumain dito at grabe, hindi ko rin na-expect na ganito kasarap yung mga isa-serve nila sa amin na pagkain. Kaya talagang you can never judge a book by its cover. So sa lahat ng naghahanap ng mga solid na lutong Kapampangan, itry nyo na rin itong Maming's.